Ito yung malaki, tayong malaki ulit. So, ito yung parang jumbo or OS to. Malaki talaga to mga kaji. Kasi kung TM yan so. Malaki talaga yung gagamba. Ay nako. Nako. What's up sa inyo mga Aji? So napapansin nyo naman, ito, yan yung cup natin. Good news lang no, may package na naman tayo ngayon. So yan, gusto ko lang magpasalamat pala muna dito sa BioPigeon and BioResearch no. Hindi man sila patungkol sa pagkagamba. So nakita lang nila yung vlog natin and yung mga sponsored, yung sino man yung nasa ulo nun, baga yung head ng mga BioPigeon and BioResearch. So bigyan mo natin kay misis natin kasi maambon na. So sino man yung head nun, maraming salamat po dahil dito sa binigay nyo. So buksan natin to, t-shirt, 10 t-shirt to. Papamigay natin dito no, sa mga mahilig magkakalapate din. So check nyo na rin yung Facebook page nila and sa YouTube, so makikita nyo rin yun. Marami silang upload doon, marami silang mga videos related. Maraming salamat po. Yan. Tingnan natin. Kaya talaga gusto yung binibigyan ako ng kung ano-ano Kaya talaga. So yan, binigyan na naman nila tayo ng t-shirt no. Napakabait talaga nila sa atin. So ito, alam ko 10 piraso to eh. Ilang piraso ba to? Basta yan kung ilang piraso lang to no. Tingnan natin. 4, 7 pieces. So yan, BioResearch, BioPigeon selected by foreign suppliers. So yun no, sinelect nila tayo para bigyan ng mga ganitong gamit. So yun, maraming salamat po sa mga binibigay nyo. So try natin buksan yung isa no. Tulad yan ang sabi ko, hindi man sila patungkol sa gagamba, namimigay sila na ito. So subukan natin ang size na ito. Tignan ko yung size mo muna no? XL pala to, XL. Tingnan mo natin. Large, XL, large. May medium kaya dito? Large. Nako, parang walang kasya sa akin Subukan natin itong large. Kasi large size na tayo ngayon no? Bago tayo maglaban na lang gagamba, pakita ko lang sa inyo to kasi binigay na naman sila. So yan, subukan natin ito. Wow! So yan no, maganda ata to So tabi ko to kasi papamigay natin to sa mga mas swerteng tao dito na mahilig din magkalapate. And yung basta makita ko lang dito, so papamigay ko to. Again, sa nagbigay sa akin ito yung cup kanina, itong t-shirt, maraming salamat po. And God bless sa inyo. So thank you sa pagsuporta nyo sa akin. So yan ito yung bigay nila, t-shirt, mask, and cup. So 10 pieces na cup, 10 pieces na mask, and 7 t-shirt, yun yung binigay nila sa akin. Baby, no? 10 no? So yan, ito, tanggalin natin yung cup, lalaban tayo ng gagamba. And yung mask, ito. So iwan natin yung t-shirt para makita naman nila. So ngayon, pakita ko naman sa inyo kasi may bago tayong gagamba. Malaki-laki to. Siguro pakita ko muna sa inyo no. Hindi ko alam kung anong size na ito. So diyan muna baby, tingnan natin, lalabas ko. Kasi may gagamba tayo dati, yung pula na alala nyo. So saan yung bago ko dito? Ito lang naman, 6. Ito kasama to doon. Diyan ka muna. Dali. So labas muna natin no. May bago akong gagamba. So bukod doon sa dati nating gagamba no, yan. Ito isa to sa mga bago ng itlog. Parang nakalbo sa
Pag itlog niya siguro to. Nabasa. Masikip yung pag may nag-itlogan, no? Magdadalawang araw na to sa akin. So maganda ulit yung kulay niya. Yan. Ito yung malaki, oh, yung dati. So pakita ko sa inyo, no, para may comparison tayo kasi may nakuha tayong malaki ulit. So ito yung parang jumbo or OS to. Malaki talaga to mga kaji. Kasi kung TM yan, so ang laki talaga. Pop. Yan. Yan ang medyo related yan. Ito pula. Ito naman medyo pa dark red na. So ito yung mga bago. So ito. Bagong gagamba natin. Uy, malaki-laki din ata to, ah. Napansin, ah. Kasi gabi, no, hindi natin napansin. Medyo malaki-laki na rin pala to. Magaganda yung gagamba, maliliksi. So ito yung lumang gagamba natin. Itong nilalabas ko ngayon, ito yung mga bago. Ito, nagumanyan yung paa niya kasi ng itlog. So tingin ko yan, basa yung pinag-itlogan niya, saka masikip. Ito yung gagamba. Ito, good size talaga to. Yan. So dyan, malaki-laking good size yan, ha. Ito pa jumbo talaga dapat to. Malaki. So ito, meron pa ako dito. Ito naman mataba, mataba. Afrikanan lang to mga adya. Yung, naku, tinaihan na. Ayan, so magto 2 days na sa akin to. Ayan. Ngayon ko lang naalala pakita sa inyo. So dito ka muna. Ito siya, TM size lang to. May mga solid na TM yan. Pero malalaki to mga adya. Malalaking gagamba na to. Yung mga sukat na binabanggit ko sa inyo, sukat ng Panjensan na yan. Dali lang. Huwag ka munang lumabas kasi may papakita tayo sa inyo. Oh, ito naman, mga tarsera na lang siguro to, maliit. O tinitm pa ninyo. Maliit na to. Tarsera lang to mga aji, kasi ito lang nakita natin, eh. Ang tila yung gagamba, no? Yan. Galit na galit yung mga gagamba ngayon. Yung isa pa. Yung isa pa. Maliliksi yung gagamba. Ito yung pinakamaganda. Hindi ko alam kung OS or jumbo size to. Pero malaki talaga siya. Tingnan natin. Ito. So doon lang din sa Afrikanan to, no? Malaki to mga kaji. Malaki to. Oh. Yan siya. Tingnan natin. Hindi ko pata ito. Mga fresh na gagamba. Bagong bago. Naku. Sobrang bilis. Yan siya. Malaki talaga yung gagambo. Oh. Ito siya. So pagtabi natin sa pula, parang may kalaban na yung pula next time, ah. Ay nako. Nako. Muntik na. Parang match na match sila ng pula. Wag ka. Yung pula natin. Tulog ka muna. Tulog. Laki na ito. Ang taba kasi ng paa. Kung kakayanin ng pula siguro to. Pero kung sila naman yung paglalabanin, no? Match na match naman to. Kaso parang nakakatakot to. Ang lakas na gagamba sa kantaba.
Ganyan yung mga laki nila. Saan maglalaban pa kayong dalawa? Hindi pa nga kayo naka-schedule. So tabi natin, no. Ang gagawin ko ngayon mga Aji, test fight tayo. Test fight tayo ng pagamba natin. Bago versus luma. Susundot lang ako dito. Parang gusto ko ipalaban to. Ito siya. So hanapan ko ng kasize yan. Ano kayo magandang kasize nyan? So siguro ang tigre na to. So tumakay ka muna. So ito, tingnan natin muna. Pagtabihin niya natin. Ito, saka yan. Tingnan natin. Tingnan natin kung match na match. Uy. Parang gigil na itong tigre na to, ah. So yan mga Aji, nakita nyo na yung gagamba. Hindi natin patagalin pa, no? Game na. Uy!